Para sa lesson na 'to, malalaman natin kung ano ba ang function, pagkakaiba ng parameters at arguments, ano ang nesting at recursion. Ito It was at this moment he knew. He f***ed up. at ito. Usapan naman natin ngayon ang tungkol sa functions. Ang functions ay isang collection ng mga instructions na ginagamit natin para mag-execute ng specific task. For example, kailangan natin mag-print ng numbers 1, 2, and 3 ng paulit-ulit. Ngayon, imbis na gawin natin is ganito, copy natin, then paste ulit natin para mag-print tayo ng dalawang set ng 1, 2, 3. And tulad nito, gawin na lang natin is mag-declare ng function, and type natin keyword function, and sabihin natin print numbers, open close parenthesis, and end. Yan. Lipat lang natin to dito sa loob, then delete natin to. Para ma-print natin yung dalawang set ng 1, 2, 3 numbers na yon, kailangan lang natin i-call ang function natin twice. Example, ayan, print numbers and print numbers. Run natin. Ay, nag-print siya ng dalawang set ng 1, 2, 3. Ayan. So, ang ginagamit ng functions, for code reusability. Para din tayo mag-copy-paste na mag-copy-paste. So, sa example na to, ng print 1, print 2, and print 3. I-call na lang natin yung function paulit-ulit using yung name niya, which is, in this example, print numbers. Meron tayong dalawang klase ng functions, which is the native functions and user-defined. Itong print numbers is user-defined since tayo ang nag-define sa kanya. Yung mga user-defined functions is kailangan pa natin i-declare. Tulad dito, itong part na ito is a declaration, then kailangan din natin i-call para siya mag-execute. Yung mga native or built-in functions naman, kagaya ng print, hindi natin kailangan i-declare since native na siya sa Roblox. Kailangan na lang natin siya i-call. And paano naman natin malalaman kung built-in o native or kung di naman user-defined ang functions? Ang user-defined functions is color yellow ang font. Ang built-in naman is color blue. Pwede rin tayo magpasok ng values sa functions natin. For example, ayan, gawa tayo ng function na nag-add ng dalawang numbers. Tawagin natin yung function na yon na add numbers. Kailangan natin ng dalawang variables, num1 and num2. Then, add natin yung dalawang numbers na yon. Yan. Then, call natin. Add numbers. Then, sabihin natin gusto natin i-add is 1 and 2. Yan. Then, tawagin natin yun na sum. I-print naman natin yung sum. Then, run natin. So, ayan. Nag-run function natin. 1 plus 2 is 3. Ngayon guys, magkaibang tawag sa variables dito, itong num1 at num2, dito sa declaration, sa variables, itong 1 and 2, dito kapag kinol natin yung functions. Ang tawag dito sa declaration is parameters,
Ang tawag naman dito sa variables dito kapag kinol natin yung function is arguments. As far as function go, pwede rin tayo mag-declare ng function sa loob ng isa pang function. Ang tawag dito ay nesting. So example, declare tayo ng function. Tawagin natin siya as foo. Sa loob ni foo, declare ulit tayo ng panibagong function. Tawagin nating nested function. Para makita natin kung gumagana ba siya or hindi, lagay tayong print function, then print natin nested. Kagaya lang din ng normal na function, hindi mag-execute ang nested function hanggat hindi natin kinukol. So, call natin dito. Then, run natin. It was at this moment he knew. He f***ed up. Okay, so nga pala, kaya di siya nag-print, nakalimutan pala nating i-call si foo. Yan. Then run natin, dapat mag-print na ang, there you go, nag-print na ang nested natin. So, para ma-execute natin tong function sa loob ng isa pang function, kailangan natin i-call ang nested function, ito, kinol natin siya, sa loob ng function kung saan siya naka-nest. Then after that, kailangan natin i-call yung outer function, which is in this case, foo. Ngayon guys, in case you've been wondering, pwede ba tayong access direkta dito sa nested function? The answer is no. Mag-error siya kapag in-access natin direkta si nested function. Ito, try natin i-run. Yan, nag-error siya. So, pwede natin i-execute yung nested function as long as kinol natin siya sa loob ng outer function natin. Then, i-call din natin yung outer function natin. Yun guys, possible din sa function na i-call ang sarili niya. Tinatawag naman natin yun na recursion. Yan. So, i-comment out lang natin itong foo para di siya mag-execute. Then, declare tayo panibagong function. Tawagin nating recursive function. Sa loob ni recursive function, tawagin ulit natin siya. Yan. Then, lagay tayo ng print function. Yan. Declare din tayo ng number. Yan, equals to 1. Then, ipasok natin siya dito. Yan. So, print natin, yan, num. Then, i-increment natin siya. Para magawa yun, lagay lang natin num plus equals to 1. Yan. Then after that, ito guys, importante ito, lagay natin ng task at wait. Kasi, mag-execute ng function na to as fast as it can. Yan. Then, pwedeng hindi maka-keep up yung hardware natin. So, in the end, magka-crash ang laro natin. Itong task.wait, ginagamit natin to para mag-wait muna siya na mag-render na isang frame bago siya mag-execute ulit para maka-keep up yung processor natin. Yan. So, tingnan natin. Tawagin natin ngayon recursive function. Then, ipasok natin num. Then, run natin. Ayan. So, yung recursive function natin, since di tayo nag-declare kung kailan siya mag-i-stop, mag-execute lang siya na mag-execute. Mag-recurse lang siya na mag-recurse.
So, important note guys, iwasan natin ang recursions kasi tulad nga yung nakikita nyo, ganito mangyayari. Continuous execution siya. Ito na nga nagtatapos ang lesson natin tungkol sa variables and functions. Sa mga next lessons, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa scope at control statements. See you guys there. Bye!